So what's up at ngayon Aldocho time kanin San Fernando Public Market na. Interviewan tayo ba pang JB mag-robotic moves. Sinikat siya ba pang JB ka rin galawan ng pandigma niya ba? Payan ako karatang robot-robot ng galawan niya. Kung balo nung mag-epilepsy ako mag-robot-robot siya. Igagawa na mo siguro ba para masaling kayang panindan eh. Kaya sikat na rin pa mandilo ng soft drinks ba? Bapot pandilo may soft drinks. Kakanta na bang eda sa sabyang maranat ko kabang gagawa akong soft drinks. Ay niya pandilo mo na at the same time niya ba? Boy, lawet may hindi pa sulag po kayo. Shoutout pala Madam Lopez, binagsak na ako ng grade 2 ko niyan, ibalik ko. Ay damo ba po tagalang may katod ka niyan. Ay doon nakasasabi ko pa. So ito na ba may blatter ay bapan Joem may pulis siya pambagya. Ay ni na may balik tamo ang bapan JB. Ay na ba nung kakakitsing moves na na balam ratong magmalaria mo. Dana ba na nung isipan na itong pinsan nyo at peso po na itong boti. May katod dya tuloy. Ay dana maklaki talaga buntok to. Ay niya may balik yung grade 2 eh. Bap na nila pala ring ingredients na din kaya ang soft drinks. Ay nilalagay ako ng katas bulong kapaya. Ay Dana, Ronald, kunan mo na yung baso, may nakabagya. Yung gagamitan kong bulong kapaya ngayon eh, Dana, malakas siya tama. Istong minom ka nga pulong basong makanini, siguradong maging okay ka. Makanan ko nga sabi, ay Dana, kasi po tamamaklat ko soft drinks, balam dudurot ko buntok, kaya balam tutwag daw, meron to. Kaya okay yo, Dana, salin ako. Ay Dana, Bap, malakas siya tama yung kaya ang soft drinks ne. Aqua mo ka rin sales stock mo ne. Sige Bap, sali ko nga pulo mo kanyan. Bap, nano palang lalagyan mo ngayon ay? Ay ne, tabataol, bang babaray king akmulan mo. Atin na kang pambaro, atin ka pang panulak. Awan niya Bap sa lesen ha, dumali yo. O yan Bap, nano yan? Ay ne, jadi nang kong pulburon, bakantang manyaman nyo. Nano klaseng pulburon Bap, Dana kaburi ko pa mo ka rin. Alubebe flavor. Ay Dana Bap, patinwaring flavor mo kanto. Amo ne, makiramdam ka pa. Numburi mo may katama, andyan puro ka mali kayong tinginin kaya kang girlfriend. Baba pa niya koping mali kaya I suggest binom kang makanini, yeah. Ay Dana, malakas siya pintama iba po. So ayan na Bap, gagawa na na yung kayong final moves na pokpoki alo moves. Bap, yari na po kanya yan. Amo Dana, aliya po, saligoso ka ne. Atin kay papuwarin ka ng ingredients kanyan, tiyawari, ala na kanyan, di ba? Opo nga, kunan mo na yun, pwede na inilagay ken. Padurot tayo pa kay nini ko. Ay mo pong smayang ka boses. So yan, ba, patin la pa palang gagamitang makanining mekanismo. Sabi na na akong bapan JB, banta ka nung mag-mix masala sa yung tabata, lampoy itang bulong kapaya. Ayan Bap, kay ba't nang ginogo, gogoda naman pasibayo. Bap, yan payari yan. Ay dan ang bapan JB, dig niya pa yung makatama, ang pong makadroga, Bap. Ay dan na, bala na akong paksabihin ka rin, Bap. Bala mo makatama lang ang din tao kin. So yan Bap, uning ita na yapak sabihin masala sa iba pan JB, palagi ako okay ni Shelly. O JB, ako sanda ka mo naman kayong presento ha. Sabi ko kasi nga likapaya yung kakataan gagamitan nung alimarwana.